Anda matod pa ang COMELEC nga modugang og transmission device nga Starlink sa mga dead spot area sa Davao City nga wala pa nabutangan niini. Ani report ni John D. Esteban. Anda matud pa mag-deploy ang Commission on Elections ug dugang transmission device nga Starlink para sa mga lugar nga problema ang signal ilabi na sa mga GIDA o geographically isolated and disadvantaged areas. Kini ang tubag ni COMELEC Chair Attorney George Garcia human gipaabot sa Archdiocesan Citizens Engagement Parish Pastoral Council for Responsible Voting o ACE-PPCRV Davao ang ilahang concern sa komisyon kung nganong mas daghan ang gi-install nga transmission device sa mga voting centers sa poblasyon areas nga kusog man daw ang signal. Sumala sa ACE-PPCRV Davao, pipila lang ang mga ma-deploy sa mga hilit nga lugar. Din hinay o wala agyoy signal ilabi na sa 2nd o 3rd district sa Davao City. Sumala sa COMELEC nga ang installation sa mga transmission device base daw sa gi-identify nga areas sa telecommunication companies. Nakarating na po sa ating yung impormasyon patungkol sa bakit may nalagay na ganito na Starlink sa isang area na medyo may signal naman tapos doon sa walang area at yun na po yung nare-remedyo natin na sitwasyon. Sa kasalukuyan, sabi ko nga out of the 37 na dapat na ikakabit dito sa Davao, nakaka-30 na, so 7 na lang ang wala. Doon sa 7 yun, malamang-lamang yun yata yung mismong kulang doon sa mahina ang signal. Pero kung kakailanganin dagdagan, no problem po, meron pa naman kami excess. As of April 28, 89% na sa kinatibuk ang ihap sa canvassing area sa nasud ang nabutangan og Starlink kung ganaa sa 64% ang sa voting centers. Gitawag usab ni Attorney Garcia ang aligasyong daw pagpanikas sa eleksyon. Sumala niya, gikondisyon na matud pa ang utok sa tao. Ngayon pa lang sinasabing may daya na. Ngayon pa lang sinasabing ito na ang panalo. Ngayon pa lang kinukondisyon na ang minds ng mga kababayan natin. Nakakapagod. Nagpapakahirap lang, ngayon pa lang may panalo na. May dayaan na parang yun po hindi namin kayang patawarin yun. Unfair sa mga kababayan namin at mga tauhan namin na nagpapakahirap na walang tulog. Tapos sasabihin ni daya na kaagad. Dili matud pa nila palampason ang mga nagapagkatag og fake news. We will go against all of these individuals. Kung kinakailangan ipa-take down namin yung post nila because these are misinformations and disinformations and fake news, we will do that. We will in fact avail of prosecution kung kinakailangan. Kauban, sa Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.